mga kagwaps, mga kalinga, papagpalang mainit na hapon sa ating lahat for today's vlog. Shoutout sa lahat ng viewers. Shoutout Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalingap viewers, sa mga baguang subscribers, sa mga datihan. So for today's vlog, andito kami ngayon ni Kuya Nuni kay Kuya Nestor. Dinalaw namin, bigyan namin ng pagkain. Magandang hapon. Kaso na naman oh. Punta na naman dito. Galit? Punta na naman yung dalawa oh. Oh, ayan na. Napasalubong ni Kuya Nuni. Ano ba ito? Mahus-hus. Tanuhin mo. Mahus? Dito muna. Dito ka na. Kain ka muna dito. Maprisko. Chamaring. Musta? Nablis ako. Ay, lahat man. Oh, kain ka na. Dinalan ka namin ng pagkain. Kumain ka na ba? Ayun, may dala kami. Bakain. Ha? Mamaya bakain. Bakit? Kaya ikaw ang... Bigyan mo si Chamaring ng isa. Ano po, Chamaring? Salamat. Saan mo nilagay? Manok yan, Nanay Maring. Salamat. Kain ka na. Gusto ko makita pag kumakain ka. Mainit pa pati ito. Ano ba? Mamaya bakain lang. Oh, mainit pati ito. Ano ba yung in-order natin kay Chamaring? Ito Chamaring, oh. Merong adobong atay. May mainit na kanin. Hala, bakit? Isang lagayan lang to Kuya Nuni. Yung kanin? Ay, isang lagayan lang pala Chamaring. Hatiin na lang mo. Kuha na po kayo ng kanin. Bigyan nyo na lang po siya. Madami po yan. Ha? Ang daming kanin yan. Saan po? Nagsaing kayo? O siya, sige po. Okay lang po yan. Kain ka na para tumaba ka. Sabi ni Nanay Maring, inaantay mo daw ako. Oh. Yan yung dinuguan mo. Madami yan. Kay sabi ko, di kayo paparito. Hinihintay po ako. Di kayo paparito. Isa lang ang naman soup ang kanin. Opo, ang dami nga po. Ako na lamang ako pagkuhan. Kain ka na, dali na. Kutsara. Kamusta yung gupit mong buhok? Maligo tayo. Ang laki nga ng kutsara. Para saan to tayo ni Store? Patingin daw po. Ang ganda ng kutsara ni oh. Silver? Antik to. Nay Maring? Antik ito? Antik? Wala ko yan. Ha? Puro kutsara na. Mamili, matibay ito oh. Ito talaga na. Piling mahal, Bor. Magkano ito? Ha? Palit ko ng Kutsara palit ko ko yan. ng Pepsi. Kutsara ko yan, biglang inagaw. Atay ni Store, palit ko ng Pepsi. Ay ako. Ilang Pepsi ang kapalit niyan? Tatlong Pepsi. O, ito na, o Pepsi. O, siya, tara na. Mabili na tayo ng Pepsi. Dapat, bibilhan kita ng isang, alam mo yun, isang case na gano'n na Pepsi. Pero may kapalit. Ay, Nestor, Maligo ka. maligo ka. Gugudkuran ka namin ni Mamilin sa ilog. Payag ka? Ay ako. Ha? Ma-swimming tayo. Magkano ba ang bayad ngayon sa paligo? Ha? Hindi ako laligo. Ha? O Mamilin, ipakita mo yung mo. Ay ako. Ayaw mo talaga, babayaran na kita, maligo ka lang. Ay ako. Mainit baga, oh. Mainit, oh. Hindi ka lalamigan, oh. Mainit, oh. Ihiludan ng bato. Bibilan kita na mabangong shampoo. Ay, hindi ako laligo. Ay ako. Bakit? Bakit baga? Di ka naliligo. Ha? Masarap maligo. Ay, pag mga isang taon na rin baka Ha? mamatay ng isda. Isang taon na itong hindi naliligo, Chamaring. Dali na. Isang taon ka na, Kuya Nestor, di naliligo. Dali na mag-isang taon. Gaano nakakapal ang libag? Dahil ko'y maligot nang maalis-alis yung ubo. Kaya nga, Di yung singaw ng katawan. hindi nakalabas. Ay, hindi ako laligo. Ay ayaw. Kung gusto mo makaulam, maligo ka dun sa ilog. Siya na, tara. Nakakayaki ang bagay ganitong hapon. Pagkamaga nawawala.
Hindi na paligo. Ang gayak na yung liligo. Ano naman ginagawa nito sa Chamaring, sa araw-araw pag nagising ito? Ay, noong matakain pa yan. Mm. Nag-iigib. Halos araw-araw ay nayanin yan. Saan? Noong Sa ilog? Nung kami naroon sa Del Carmen, Mm. may bubun ako doon sa tabi ng bahay. Ay, pero yan naliligo. Oh? Bata pa naman yan. Ay, ngayon ay kung kailan nagtanda ay doon nawalaan sa ligo. Hindi pala yan siya ganyan dati. Chamaring. Tara na, mabili akong mabangong sabon. Maligo na tayo. Maligo na tayo. Ay ako. Ano bang gusto mong sabon para makaligo na? Ay ako maligo. Pipsi. Pipsing, isa sabon mo? Paliguan mo na ng Ay ako. Bili na kayo ng Pipsi. Ay ako maligo. Para pumugi, luminis. Tara na. Ay ako. Sama na, sakay ka na doon sa auto, oh. Mapunta tayo sa ilog. Ay ako. Di ba tinuturo mo yung paliguan mo? Para makapangligaw ka na kay kay Ate Rowena. Ay ako. Ay ako maligo. Para maging anak mo na si Robin. Siya na, tara na. Ay ako. Ang kilaw niyan. Ha? Lalo kang giginawi pag di ka maligo. Anong gagawin natin? Ha? Anong plano? Anong plano? Bili ng Pipsi. Anong plano mo? Mabili ng Pepsi? Ha? Tara. Bilan na kita. Bago kami mauwi. O, kain ka muna. O, alin dyan sa dalawa? Pili. Pipsi. Inumin mo na, inumin mo. Inuubo ka pa rin ba? Ha? Lenistor? Inuubo ka pa? Ang kalat-kat na labula ko. Magmumug ka ng Tanungin mo may asin. Bakit makatila lamunan mo? Matawa si Kuya Nio. Tanungin mo kay Noni, bakit makatila lamunan niya? Kamutin mo Ano yan sa lalamunan mo? Kulang yan sa sa Pepsi. Kamutin mo ng sandok. Makatila lamunan mo? Na, sabi ni Kenoni, kulang sa Pepsi. Ako naman, kulang ka sa ligo. Kaya makatila lamunan mo. Maligo ka para hindi makati. Ay, kung naliligo yan. Ikat na yung upo na yun. Ay, di ako naliligo ang gilaw. Hindi mainit. Mainit ngayon, mainit. Gilaw kaya. Minsan yan maliligo dyan. Saan po? Dyan may tubig sa pagana. Oh. Pagkabasa ay hindi pa na bakod ang katawan na ayaw na. Nabihis na. Hindi nakahilod. Ay, di na. Ay, isang buhos lamang ay ano yan, ang Ginawin ang tagapin. Giniginaw. Tayo na. Kami. Samahan mo ako sa ilog, tara. Ay ako. Ay ako maligo niyan. Nandun sa ilog, nilibing ko sa yung Pepsi at ng malamig. Tara, puntahan natin. Ay ako. Kunin mo sa ilog. Ay ako. Nung naliligo yan ay pirmi yan doon sa may tuloy na yun. Doon yan naliligo. Siya, tara, Kuya Nelson. Nestor, Ay ako. Sa sarili yan. halika na, tara na. Ay ako maligo ang gilaw. Ang gilaw lang yan. Ginaw-ginaw, hindi oh. Bakit ako? Naligo ako, hindi man ako gininaw. Masarap nga maligo. Naman si Kuya Noni, kaliligo lang din oh. Ay ako. Kuya Noni, maginaw ba? Ay ako maligo. Oh. Sarap-sarap ng ginaw ay. Ay ako maligo ang gilaw. Sarap daw ng ginaw. Ay ako maligo. Oh, yan. narinig mo? Masarap ang ginaw. Sarap Ay, ako maligo, ang ginaw. Tinatagalan lang ang ginaw para mawala. Oh. Narinig. Ay ako maligo niyan. Oh, masarap daw yung ginaw. Ayaw mo ng ginaw? Ay ako maligo niyan. Gusto mo ng lamig? Ayaw talaga. Oh, magkano ba? Bayaran kita. Ay hindi ko alam. Ano? Babayaran kita ha. Maligo tayo. Papunta tayo sa ilog. Ay ako maligo niyan. Ay ako maligo. Ay ako.